Kamusta mga boss? Today we are going to unbox itong Secrize version 2 helmet na modular. Buksan na natin siya. Yeah. Meron siyang libreng sec na face mask, tapos yung clear na visor na. Glossy black siya mga boss. And ito siya. Dual visor siya mga boss. Meron dark lens sa loob and dark lens or pwede rin clear na lens sa outer visor. Meron siyang spoiler sa likod na smoke lens which is maganda tingnan. Ito naman boss yung iba't ibang view ng ating Secrize V2 na helmet. Halatang hindi dinipid yung materials niya mga boss at napakakapal ng foam niya. Sigurado malambot ito pagsuot. And meron din siyang close open vent holes sa top side for ventilation. At salamat mga boss sa panonood. Next time mag-unbox pa tayo ng iba pang mga helmet.